Sana makuha natin to sa hilot, yung isang motor. Testing natin. Pag hindi, no choice, bili tayo ng bagong battery. Let's go home. Uwi na uwi para makabit, malaman kung tayo ba ay gagastos ng malaki para sa battery o hindi. So yun nga po no guys, ayan nakabit na po natin yung ating recharge na battery. Moment of truth. Tingnan natin, kita nyo guys ang dumi na, super dumi. Moment of truth. Wala nang battery charge. Yun, nag 12 volts na guys. Kahapon kasi ano to nag 6.5 na lang. So let's see. Uy, malakas ang kanyang power. Yun. It's alive guys. Battery nga lang. Buti pina-recharge natin. So paano nga ba yung time na ito? Okay na guys, next natin car wash. See ya! What's up? What's up? It's your boy again, David. At ito na po, buti na lang. Thank you. Nakuha sa hilot, nakuha sa recharge ng battery. Kasi kung hindi, another 1.8. Sabi nga ni Kuya, nagtaas na daw so malamang sa malamang, let's say less than 2.5 siguro. Ba? Masagasaan yung bata. Hindi sa nilalahat ko pero pinapabayaan ng magulang Tas feeling ko pagkakakitaan pa yung ganyan Nabagsakan ng motor yung bata, ng scooter yung bata. Ay naku Dito na lang tayo pa-car-wash. Feeling ko walang tao dito.
Buti na lang. Nakakamiss din ng gantong posture ng ng drive. Yung aggressive ang pwestuhan. Yun nga lang, hindi naman tayo sanay kasi nga ever since scooter lang talaga. Tapos hindi naman natin masyadong nagagamit tong isang motor. So hindi tayo sanay ng aggressive ang pwestuhan. Pero nakakamiss din. Masakit nga lang sa tagiliran, sa likod, sa palad, tsaka sa daliri gawa nung may clutch. Hindi naman tayo sanay ng may clutch kasi nga ever since scooter ang gamit natin. Ano lang, tiis pogi. So ayan po kung nag-enjoy po kayo sa ating kwentuhan, sa ating walang kwentang vlog na naman, huwag kakalimutan mag-subscribe, i-share, at like. Siguro kung may gusto kayong sabihin sa ating walang kwentang channel, mag-comment na din po kayo. Ayun lang po, maraming salamat. David out. Peace.